up guys? Napakasarap na motor na to. Bale walang lubak oh. Woo! Grabe, sarap. Woo! Parang hiningal ako. Grabe ang sarap ng feel ng motor na to. Unang-una kanina impression ginawa ko dito is napakasarap talaga i-drive. Napaka-relax. So sa impression pa lang kanina parang na-try na natin na ano nga talaga siya. Very lightweight and sobrang gaan dalhin. Kahit ang laki-laki niya. Grabe. Oh, parang hindi siya adventure bike eh. Parang sports bike yata ito. Alright guys, good afternoon. This is about hapon na. Ayan, so gagawin natin ito ng review. Ayan, so kanina nakapag-drive ako nito. Ayan, so kanina nag first impression ako pero ngayon i-drive uli natin siya for the second time. So pagdating sa pag-drive, to be honest, in appearance malaki talaga siya. Alam mo yung pagkalaki niya, hindi siya masyadong bulky. Tapos balance yung pagiging malaki niya. Proportion, hindi siya masyadong maliit na hindi siya masyadong malaki. And sa appearance napakalaki. What I mean is mataas talaga. Mataas siya pag medyo maliit ka, pero I am a 5'6" na average Filipino guy. Abot naman, kayang-kaya naman. Pero kung hindi ka sanay sa pag-drive ng malalaking motor, medyo mahihirapan ka dito. Pero ako kasi nakapag-experience na ako ng iba-ibang motor, kaya parang okay na sa akin. Parang normal na lang na motor. About its looks, napakaganda. Ganda ng pagkakadesign. Wala akong masabi, all goods talaga. Ang ganda. Sa looks, talagang enduro. Malaki tignan. Gusto ko talaga yung mga motor na malalaki tignan. Pero pag din-drive mo, hindi naman pala siya ganun kabigat. Tapos nagiging balance nga lang gaya ng pagkakasabi ko. About its power, nararamdaman ko saktong-sakto lang siya para sa 450cc category. You have the speed. Palag na to sa expressway kasi hindi mo naman kailangan ng sobrang bilis talaga. May limit yun ah. Ayan, so kung sa power lang over 450cc, pwede na to. Hindi na masama, pero all goods to. Kung gusto mo ng all-around bike, pwede to. Tapos about its handling is very upright. Napaka-relax. Feeling ko tatagal ako hanggang Bicol pag ganito drive ko. Magaan yung manibela, and sa upuan malambot, intact ako. Para akong nasa sofa. About the suspension, specifically wise, hindi ito tuned para sa akin, pero I have no idea kung ano yung tune ng suspension nito. Pero kung adjustable to, mas magiging okay. Pero para sa akin, pwede na, as in normal lang na suspension. Hindi siya yung normal na pangit gaya ng stock. Pwede na, I mean is maganda na. Hindi siya sobrang pangit. Siguro kung i-rate ko, pinakamataas ang 10 nasa 8. Ayan. So napakasarap i-drive nito mga par, wala akong masabi. Kung mahilig kayo mag-ride ng back ride mo tapos saktong-sakto lang yung pinupuntahan nyo, hindi naman kayo palagi, pero pwede na to. I know hindi ko naman may lalabas yung full potential nito, pero syempre para magiging first impression ride pa rin naman ito sa akin. Pero thank you so much sa tropa natin, si Sir Clifford Florendo, sa pagbibigay sa atin ng chance na may drive ito. Sa tiwala na binibigay nyo sa akin, Sir Clifford, yan, maraming salamat. Dahil kahit pa paano naranasan ko makapag-drive ng 450 MT nang hindi ako bumibili. Sarap. Tsaka the engine is 2-cylinder. I don't know if it is inline or V-twin, pero kahit 2-cylinder mga par, ang laki ng tunog big bike talaga. I don't know kung sa video hindi nyo siya ma-appreciate kasi para lang siyang normal na motor, pero in person lahat ng 2-cylinder engine iba tumunog mga par. Dumadaguntong talaga yung dibdib, labas yung kaluluwa mo kapag narinig mo na in person to. So punta tayo dito, kape ulit tayo. I don't know if I could go to its limit, pero it can go way up to 150 mahigit, 180 tansya ko. Pero syempre di tayo naka-gears, nakapambahay lang tayo racing, pambahay racing. So putya, ang ganda, sarap i-drive, grabe. Oh, wala akong masabi sa motor na to. It didn't go kumbaga yung expectation ko, mas nahigitan niya Akala ko saktong-sakto lang, pero sa looks kasi nung nakita ko in person to, grabe, ang ganda. Lalo pa nung narinig ko yung engine nung dumating to, grabe, ang sarap pakinggan. Tapos lalo nung binigay pa sa akin yung susi, tapos na-drive ko, grabe talaga. Woo! The sunset here in Daang Kalikasan, grabe, sarap. I
wish sana yung mga nanonood din sa video na to matry nyo din to. Pero it takes some extra skill para makapag-drive ng ganito. Pero kapag sanay na kayo magmotor, basic na basic sa inyo to. Hindi ko lang kaya sumagad mga par, hindi ko motor eh. Grabe, tiginan yung mga tao eh. Yun pa talaga yung dating ng big bike. Parang gusto ko rin nito. Sir Clifford, benta mo na sa akin to. Sarap, diba? Grabe, sarap. Tambay muna tayo dito. Grabe, sarap ng motor na to i-drive. Oh. Woo! Grabe yung motor to. Abo, taas. Side ako eh. So about this bike, grabe, solid man. Wala akong masabi, puro lang grabe, puro lang solid. Pero kung makikita nyo aftermarket yung exhaust nito, naka-Acra. Ayan o, naka-Acra. Acra po bitch yan, tunay na carbon yan mga par. Tapos mileage is about 2,000 pa lang. Tapos naka GR CR4, solid na solid yan. The ilaw is grabe. The ilaw is so very maganda, diba? Tapos yung body malaki, big bike talaga tignan. And the touch and yung design talagang solid par. All around motor ko to. Kung ako magkakamotor na all around, eto pwede sa enduro, pwede sa trail, pwede sa highway. Tapos you have the enough speed and power kung saktuhang takbo ka lang. All around para sa akin to. Ayan, lagyan mo top box, lagyan mo side panniers, pero solid na to paglalagyan mo to. Kaya all in all, great bike para sa akin. Kung i-rate ko to overall mga par, 9.5 out of 10. Kasi very perfect siya. Kung gusto mo ng all around bike, kanina ko pa sinasabi, ito yung para sa'yo. Hindi masakit likod mo, komportable ka, enough pang tambay kasi may angas eh. Tsaka masaya talaga i-drive, komportable, short drive, long drive, pang tanggal ka tipag, pag trail, semento, kahit saan mo dalhin, iaahon ka nito, kahit saan mo iakyat, dadalhin ka nito kung saan mo dadalhin. So about the specs of this bike, no, unang-una meron siyang Chigi. So familiar na mga sa Chigi, hindi ko na elaborate kung anong meron sa Chigi. Nandyan ang ano, hindi ko na i-elaborate kung anong meron dito. Touch screen yan, the camera sa likod, sa harap. About the setting, hindi ko na i-elaborate, basta built-in yan. Malaking tulong yan para sa mga nagmomotor natin. Parang ano to, parang head unit sa sasakyan. The trip, the speed, the GPS, the camera front and back, meron additional supporting details para sa motor natin. Malaking tulong to. Tapos the head unit, syempre. Tapos eto, kung mapapansin nyo, ito yung buttons ng Chigi. Pwede kang sumagot ng tawag, to-connect nyo siya dito sa head unit through your cellphone. Music, pwede rin dito. Tapos yung busina yan, naka ano ata ito eh, I don't know kung ano yung businang narinig nyo kanina. Ano to, Marco na pang sasakyan, pero fit na fit, ang ganda ng fitment, hindi siya masyadong malaki. So yung Marco, ang lakas ng tulong nito, bagay ng sasakyan, parang tunog sasakyan nga eh. Ayan. Tapos kung makikita nyo yung built-in features nya, dito may USB din na saksakan. Tapos yung Chigi nag-offer din ng saksakan, dalawa rin ata to, hindi ko alam kung ano. And this is for the GR lights. So familiar kayo sa mga GR na CR4, maganda to, bagay to sa Raider natin, sakto lang yung laki. Tapos yan overall. Tapos eto, meron siyang crash bar dito. So malaking tulong to para pag natumba hindi maapektuhan yung malaking fairing na to. Ayan, the crankcase cover, malaking tulong yan. Kung mabasagan ka ng crankcase, mahal din gagastusin mo. Meron ding empty na cover para dito sa brake na baso. Ayan. So yan, Acra na pipe, origin mga par, carbon Lodi. Tapos itong sec na top box, so sakto lang yung laki nito. Maganda tong box na to kasi kung gusto mo saktuhan lang, ikakarga mo ito para sa'yo. And nag-complement talaga yung white na box, solid, ang ganda. Yung helmet ko lang ang hindi nag-complement kasi kasi yellow green. Ayan. So adjustable din itong ano na to, itong window visor. Ayan. So papakita ko yung GR lights ha. Ayan, GR yan mga par, GR yan. Tapos kung magtataka kayo sa sa gulong nito, kung titingnan niyo sa malayo, mas malaki yung gulong niya sa harapan. So titingnan natin ang size ng gulong nito is 21. Kung yung sanay kayo sa mga 17 na gulong ng Raider, yan TMX 17. Pero ito po 21.
21 ang harap, tapos sa likod ay 18. Mas malaki pa rin ho itong gulong ng likod kaysa sa mga normal na gulong natin. Kung yung Mio is about 40, Raider is 17, eto 18, tapos eto 21. So mas maliit, mas malaki, mas kayang-kaya niyang mag-trail na parang halos maangat-angat to, and ma-overcome yung malalaking lubak. Ayan. So sa mga ibang details hindi ko na maano kasi hindi ko pa naman siya nababasa in review, and biglaan review lang to. Ito yung camera niya mga paro, Shigi. Ayan. So ang ganda ng ilaw niya, 'di ba? Solid. So bibigyan ko kayo ng walk around, tapos montage na lang para ano, para malupit tayo. Alright? 'Di ba? Pogi. Tapos ito pala mga paro, ano to, accessory to. Liha. Parang liha para mas may grip kayo sa motor. Ganda. So, montage. Alright guys, uwian na. Again, lakas ng Gold Runway na CR4. Grabe. So, ito yung impression ng night ride mga par. Night experience with the... Alright guys, so kinuha ko yung sticker natin dito. Shoutout Esaak sticker. Ayan, so sa kanya ako nagpapagawa ng sticker. So, gabi na. Gamit na tong Gold Runway ni sir. Uwi na ako, at the same time babalik na rin natin to. So walk around lang, napakaganda ng ilaw nito. Gamitin lang natin responsibly yung mga ilaw kasi masakit sa mata yan. Pwede nating hinaan, ayan o, mahina. Tapos pwede nating lakasan, todo. So kapag mahina, naka-low, tapos pag nag-high ka, sumasabay yung GR, tumutodo rin. Bawa, low yung setting mo, tapos pag nag-high ka, yung GR mag-high din ng todo, pinakamalakas din. Kaya ang ganda, hindi ka na pihit ng pihit or what. So uwian na. Maraming salamat po kay Boss Clifford Florendo sa pagpapa-experience ng motor na to. Ayan. Syempre sa kanyang partner, Ma'am Cheryl. Ayan, maraming salamat po for letting me experience your bike. Napaka-suwabe po patakbuhin ng 450 MT ng CF Moto. Solid. Ayan o. So ang ganda ng mga accessory, tas ilaw na nakakabit dito, pati busina. Ayaw mo magbaba, Vietnam. So wala akong masabi. Napaka-blessed and grateful ko sa experience na nakamit ko dahil pinaranas niya sa akin tong 450 MT. Kanina pa ako tuwang-tuwa actually. Kung mapapanood nyo to ma'am and sir, tuwang-tuwa po ako na pinahirap niya sa akin to. Though hindi lahat nabibigyan ng chance and tiwala makapag-drive ng ganitong klase motor. Sana sa susunod ma-try ulit natin. Serious. Ayan. So overall rating, I would rate this 9.5 out of 10. Kasi gaya ng sinasabi ko kanina talaga, all around bike ito. You can never go wrong with this bike. Lahat ng klase ng kalsada, yung comfort nandito, panalo ka. Yung power, saktong-sakto lang, hindi overpowered, hindi rin underpowered. Kumbaga, pag gusto mo ng pang-isahang big bike sa buong buhay mo, yung hindi ka papalit-palit, I would recommend this one. Ayan. So hindi naman po ako expert pagdating sa reviews, hindi rin po ako ganon ka-pisa or ganon kagaling pagdating sa mga sinasabi ko. It is only for just my verdict or personal review. Pero kung may corrections man po tayo sa mga pinagsasabi ko, open naman po ako sa corrections and comments. Ayan, ganda recording harap likod yan, nagre-record yan. Tapos yung directions dyan, yung PSI ng gulong na monitor din natin, the speed, trip meter, video, pindutin natin. O diba? Sa likod yan mga par. So marami pa akong maganda sanang i-review dito, pero syempre limited lang yung time natin dito. Pero I am so much grateful para ma-experience tong motor. Kanina pa ako pasalamat ng pasalamat. Ayan. Lakas! Kung magkaka-big bike man ako, I would isa to sa magiging choices ko. First time ko makapag-try ng adventure bike, to be exact. First time ko makapag-try. Syempre, first time ko, yung comfort na nabigay nito is hindi matatawaran. Talagang solid kagabi. Iba aking ngiti. Yan, lalo kung may backride ka. So wala wala nga, walang backride. Diba? So walang backride kung may backride ka, masarap, tapos may kakwentuhan ka through intercom. Ayan. So maraming salamat. This vlog will end here. I love you so much. Shout out Sir Clifford. Supportan nyo